Ang dami na naman yan. Paano ko niyan papayat? Oh gosh. Mga anta guys. Yummy. Paano ko nito papayat? Huwag kang mag-order ng pagkain. Kasi, yung binili niya kaninang ismos, okay na yun sa akin dahil gusto ko nga magpapapayat dahil ang pangit ko tingnan pag tumaba. Ang pangit ko talaga guys, sa totoo lang. So, I'm not happy anymore with my body. Especially my face is getting fatter and fatter. Yung arms ko, yung tiyan ko, yan ang problema ko talaga. Yung mataba ko. Ganyan. Yung salad. So, I don't think that I can finish this one all. So, probably I will be finish this tomorrow. Sarap. Huwag kang magluto, kaya huwag kang mag-order ng pagkain. Kasi, yung binili niya kaninang ismos, okay na yun sa akin dahil gusto ko nga magpapapayat dahil ang pangit ko tingnan pag tumaba. Ang pangit ko talaga guys, sa totoo lang. So, I'm not happy anymore with my body. Especially my face is getting fatter and fatter. Yung arms ko, yung tiyan ko, yan ang problema ko talaga. Yung mataba ko. Ganyan. Yung salad. So, I don't think that I can finish this one all. So, probably I will be finish this tomorrow. Sarap. Sarap talaga. Ito pala. Rice with, how you call this? Grilled chicken. Kasi itong fave ko. And then with salad. Fried rice, grilled chicken na yung sinachop siya ng maliit. Pakita nyo naman. And then with tuna salad with a very fresh combination salads. Tomato, paprika, and black olive oil. Black olive oil. Tapos yung cabbage, onions. Sarap. Yummy tummy.
Guys, maybe you observe that why I don't upload some videos anymore. The reason is, it's like I'm getting tired for YT. I'm like that. If it's already a long time, and I will always doing those things the same. It's always the same thing. Then after a while, I will get tired. So this is what I'm doing now. That's why I don't make some videos anymore. I have a lot of videos to edit, but it's just I don't like it. So I just focusing to my work and doing some thing at home and just relaxing and watching TV. That's what I'm doing now. So I'm not focusing anymore because it's always the same thing. If you are looking video, they're always showing up all the famous vlogger. So it's like I'm getting tired. And isa pa dyan, gusto ko isama yung asawa ko, ayaw niya. Kasi moody siya. So, yung mga nagbablog ngayon, karamihan, pag couple kayo, ay talagang nag-click. Maraming nanonood. Maraming nagsusubaybay sa daily routine nyo. Kahit napakasimpleng ano lang, kahit napakasimpleng vlog lang. Basta daily routine nyo with couples. Talagang maraming nanonood lahat, maraming sinusubaybayan. Meron akong tinitingnan minsan na vlogger, nauuwihan ako. Talagang nauuwi. Yung lalaki parang nauuwi na rin. Uwi na siya eh. Parang umano kasi nga lumaki na yung vlog nila. Puro lang mga daily routine nila. Tapos yan naman mga mga tanga. Gustong gusto nila. Tapos meron pa nagbablog dyan, no? Ito talaga naman. Hindi ko maintindihan, naawa ko sa kanya, yung biyanan niya, kumain sila sa biyanan niya, o doon yata sila nakatira. Hindi ko alam. Kasi bahay yata nila binibinta. Apartment yata. Nagluluto siya, nagkumain sila. Naku, yung background talaga sa loob ng bahay talaga, ang dungris talaga na parang nakakahiya. Kung halimbawa, taga doon ka na Pilipina, nakikita mo yung vlog mo, masasabi mo, ano ba yan siya? Nagbablog siya? Sino ba ang kakahihiyan yan? Yung biyanan niya o siya? Kasi, talagang puro sira yung background o kaya sinasadya niya yan para marami sa kanilang tumutulong o manunood para panoorin buong video nila. Pero hindi niya inaano yung ano ba tawag nito? Proteksyon ng pamilya niya, pati yung biyanan niya na talaga naman at saka walang proper na linis. Tapos, one time niya nanood ako, kumain, yung asawa, talagang uminom sa big bottle, yung punong-puno na bottle na soft drinks, ininom lang talaga ng ganun, walang glass. Pati yung mga anak kumakain, walang table manners. Wala. O kaya, ewan ko, parang inaano ko, baka naman sinasadya lang yan para maraming manunood. Excuse me.
Pag talaga, madungis. Parang hindi na, parang hindi sa abroad. Yung kitchen, yung living kung saan sila kumakain, yung parang proper, maraming mga busisi, basta is amazing. So, kung taga doon yan, mga Pilipina na nanonood niyan, mabuti na lang mga nanonood yung taga Pilipinas at saka ibang ano yata, pero yung pag nandoon sa place na yan, mga Pilipina, kung kilala siya, ewan ko baka ibaba siya. O baka naman maawa rin. Baka naman sinasadya na nila yan. Kasi before I was trying to eat like I'm putting my title like I'm eating without table manners. Parang sinadya ko yon para may manunood. Pero hindi ako nagki-click kasi nga I'm vlogging alone without my partner. So if you are vlogging with partners, talagang maraming manunood sa iyo. Ano sila yung talagang curious sila. Ganun sila. Masarap yung salad. Ewan ko kung alam nyo ba yung sinasabi ko. Hindi ko lang minimension yung pangalan. Talaga. Kumain yung biyenan niya at saka biyenan niyang babae at saka biyenan na lalaki, yung mga anak niya dalawa. Talagang madungrit. Dapat sana yun, inano lang niya yung sa table na lang habang kumakain sila. O kaya yung nag-cooking siya, pinupokus niya doon yung camera sa cooking niya. Hindi yung all around the house. Asawa ko ayaw niyan. Nagagalit nga eh, nakikita niya, nagagaan ako dito ng ano eh. Buong bahay pinagaano ko eh. Ayaw niya ng ganun. Yung asawa talagang tinungab niya o gitungab niya ang kanang drinks gayod. Hindi lang isang bisis ha that time. Kasi uminom, nag-ano siya ng kamto na very spicy. Talagang ininom pa niya. Hindi yun sinasadya. Talagang, sorry. Nag-istorya ako sa tumaho yung ko. Talagang mapapansin mo talaga na sanay na sila magtungab-tungab. Siguro yan, magtungab-tungab yan. Nasa rep, kukunin yung drink, tungab lang. Dili min anak. Grabe. Ewan ko ba? Bakit dapat sana yung YouTube, no? Pinipili yung mga hindi yung basta-basta na lang porkit ewan ko ba? Hindi ko maintindihan. Kaya yung parang nawalan ako ng gana ba? Kasi pabalik-balik na lang, mag-open ka porkit pinanood mo siya ng one time. Pag open mo ng YouTube mo, yun kagad na makikita mo kahit hindi mo lagi na lang pabalik-balik. Nabuisit ako. Okay guys, see you next time. Bye bye.